Magandang araw mga kahalaman, ito yung moonshine snake plant na pararamihin natin. Pararamihin natin ito sa pamamagitan ng pagbibiyak. Medyo rare ang moonshine dahil sa kulay nito na green-gray na naiiba sa pangkaraniwang snake plant. Meron din tayong nakatanim sa lupa at pag sa lupa sila nakatanim, mas mabilis silang dumami. Tulad nito na sobrang dami ng tumubo. At kung bibiyak-biyakin natin ito, sobrang dami ng mapuproduce natin. Pero sa ngayon, pararamihin lang natin ay yung moonshine na nakatanim sa paso. Samahan nyo at papakita ko sa inyo kung paano natin ito bibiyak-biyakin at kung paano sila paramihin. Sinadya ko na di muna diligan ang moonshine plant sa paso para madaling tanggalin. At pagkatapos tanggalin ng halaman sa paso, ating huhugasan ang ugat nito para makita natin kung saan natin bibiyak-biyakin. Sprayan natin ng tubig ang ugat para matanggal ang mga lupa. Ang sa gayon ay makita natin kung saan natin bibiyak-biyakin ang ating moonshine plant. Siya nga pala kahalaman, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. Ang scientific name ng moonshine ay Sansevieria trifasciata. Katulad ng ibang snake plant, ang moonshine ay magaling mag-purify ng hangin. Tinatanggal ng moonshine ang mga toxins ng hangin kaya maganda ito sa loob ng kwarto o sa loob ng bahay. At eto na, natanggal na natin yung lupa sa ugat, pwede na nating biyak-biyakin. Eto yung isang baby plant, ihiwalay na natin. Mabubuhay na to kahit maliit dahil madami na itong ugat. Itong pagbibiyak ang pinakamabilis na paraan sa pagpaparami ng snake plant. Ito yung tinatawag na rhizome kung saan dito tumutubo yung mga bagong halaman. Ito yung binibiyak natin para maparami natin yung ating moonshine. Pwede mo ring i-propagate ang moonshine sa pamamagitan ng pagpapaugat sa dahon, kaya lang sobrang matagal ito. Kaya ito talaga ang pinakasimple at pinakamadaling pamamaraan sa pagpaparami ng moonshine, yung pagbibiyak. Mas gusto ng moonshine ng buhaghag na lupa at medyo acidic. At didiligan mo lang ang moonshine pag napansin mo na tuyo na ang lupa. Mas gusto pati niya ang maliwanag na lugar pero hindi direct sunlight. Pinaniniwalaan din na nakaka-attract ng pera ang moonshine, sumisimbolo ng kasaganaan at ng good energy. At ayan, madami na tayong nabiyak na halaman at marami na tayong maitatanim. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. Malaki ang naitutulong ng halamang ito sa paglilinis ng hangin sa loob ng ating mga kabahayan. Pero kung may alaga kayong aso o bata na medyo makulit na mahiling magpangat ng kung ano-ano, ilayo nyo sa kanila ito dahil medyo toxic yung katas ng dahon nito. At ayan na, napaghiwa-hiwalay na natin ang ating moonshine at pwede na natin itong itanim sa paso o direkta sa lupa. Dito ko siya itatanim sa gilid ng kwarto para magsilbing palamuti dito sa gilid ng dingding. Maliwanag sa area na ito pero hindi direktang nasisikatan ng araw. Ideal para sa mga moonshine o snake plant. Gumamit ako ng bareta para maghukay at dahil pito yung mga halaman na na-separate natin, pito rin yung butas na gagawin natin. Medyo dry ang lupa sa area na ito pero okay lang dahil hindi naman masela ng moonshine. Para ma-maintain niya yung kulay niya na green-gray, mas maganda na hindi siya nasisikatan ng araw. Maliwanag or medyo makulimlim basta't walang direct sunlight. Mainam din na paminsan-minsan punasan mo yung dahon niya ng basang-masahan para makakahinga ng malaya yung dahon at maganda rin ito para laging shiny yung kanyang dahon. At ayan na, nakumpleto na natin yung hukay, pwede na tayo magtanim. Inuna natin yung pinakamalaking moonshine para magandang tingnan, papaliit yung arrangement ng halaman. Itong mga moonshine na tinatanim natin, patuloy na mga anak ito at ito na rin yung magsisilbing mga mother plant natin para pagkailangan natin ng mga stocks ng moonshine, dito rin tayo kukuha. Then, idire-diretso lang natin yung pagtatanim hanggang maitanim na natin yung lahat ng halaman. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutang mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. 4 na yung naitanim natin at syempre itatanim na rin natin yung mga maliliit
dahil mabubuhay na din naman ito. Gaya ng nabanggit ko kanina, medyo rare ang moonshine at kung wala ka pa sa collection mo ng snake plant na ganito, mas mainam siguro na maidagdag mo ito. At ayan, natapos na tayo magtanim ng moonshine, didiligan naman natin ito para yung mga ugat ay kumapit sa lupa at para maging mas stable yung mga halaman natin at mas mabilis maka-adapt doon sa bago nilang kinalalagyan. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. At ayan na nga, after few weeks, may mga anak na yung mga iba nating moonshine. Katulad nito, may anak na siyang 2. Isang pagpapatunay na ito talaga yung pinakamabilis at pinakasimpleng method para magparami ng mga moonshine snake plant. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa pagpanood at sana may natutunan kang bago. Paalala ko lang, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. Salamat!